Hi guys, welcome sa week 8 ng Basic Operating System with Networking. So, dito na tayo sa week 8. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol pa rin sa OSI model. Okay? Itong week 8 na to, bali karugtong ng week 7, yung topic natin, at saka supplemental na rin. Okay? So, ano ba yung mga OSI model natin? So, ulitin natin. So, ito yung mga ito yung application, presentation, session, transport, network, data link, and physical layer. So yung OSI model is ito yung standard or protocol na tinatawag ng ISO. Okay, ano yung ISO? The International Standard Organization or International Organization of Standardization. Yan. So sila yung nag-implement, sila yung gumawa ng standard na to. Okay? So bakit standard? Diba? Bakit standard? Bakit ano ba yung ginawa? Bakit ginawa ba itong OSI model layer ng ISO? Standard. Kasi pag sa mga sa mga component of sa mga devices, sa mga program, meron tayong tinatawag na standard. Kasi standard kasi para mabasa ng ibang computer, maintindihan ng ibang user, mga ganon. Pero tungkol ito sa device, tungkol ito sa programs ng isang device. Okay? Of course, sa networking kasi meron tayong standard gaya sa dito na lang sa LAN. Sabihin natin sa LAN. Okay, local area network. Bakit nagko-communicate yung mga computers kahit na iba-iba yung operating system niya, iba-iba yung device na naka-install sa kanya? 'Di ba? Yun yung standard. Okay? Para mabasa ng isang device, para mabasa ng isang brand yung program, merong standard na tinatawag kahit na hindi magkapare-pareho yung brand, yung design, yung manufacturer, nandun pa rin yung standard kasi yung organization yan or yung ISO, organization yan ng mga manufacturers. Di ba? Organization ng mga manufacturer na gumagawa ng isang device, na example yung LAN card, yon. So napapansin natin iba-iba yung manufacturer ng LAN card. Pero bakit nagko-communicate pa rin sila? Dahil yun sa standard na ginagamit nila. Pare-pareho yung standard na ginagamit nila. Okay, so ano yung first layer or pag umpisahan natin sa taas kasi, ang first layer is the application layer. Okay? Application layer, pero ito yung number 7. Okay? Yung first is the physical layer. The application layer is the OSI layer that is closest to the user. Okay? It provides network services to the user's application. It differs from the other layers in that it does not provide services to any other OSI layer, but rather only the application outside the OSI model. Yan. Example of such applications are spreadsheet programs, word processing programs, and bank terminal programs. If you want to remember, layer 7 is the few word as possible. Think of browser. Yan. So the closest, yan, yung pinakamalapit sa user, yan yung application layer kasi yan yung kung saan tayo gumagawa. Example, yung word processing or Microsoft Word, spreadsheet, or yung
Microsoft Excel, yan. Bank terminal programs, yan. Or yung mga browser natin. Yan. So doon tayo gumagawa ng mga data kung saan sinesend natin sa network. Not only sa browser, kasi sa browser, pag sinabi kasi nating browser, gagamit tayo ng internet. Pero kapag Microsoft Word, Excel, PowerPoint, or yung mga programs or other applications, yun kahit na hindi tayo gagamit ng internet, pwede pa rin tayong makapag-send ng data using LAN. Diba? So nagagamit pa rin natin yung OSI model layer na yan. Kahit sa LAN, kahit na anong network, kahit na hindi siya naka-internet, nandyan pa rin yung OSI model layer na yan. Or OSI layer. Kasi, doon, yung OSI layer kasi, hindi naman kasi nasa internet yan eh. Nandun sa computer. Nandun sa dalawang computer na connected sa network. Either LAN, MAN, WAN, yan. Nandyan pa rin yung OSI layer. Okay, so that is application layer. In application layer, network processes to applications and provides network services to application processes such as electronic mail, file transfer, and terminal emulation. Yan. Yan yung ginagawa ng application layer. Provides network services to application. So ano ba yung from application, di ba, pag nag-send tayo ng data, ng information to other network, so gagamit tayo ng application, di ba? Word or spreadsheet, yan. Then share natin yan, send natin sa kabila. So ibig sabihin, gagamit tayo ng application. Yung application, isang application. Kung nasa internet naman, okay, connected sa internet, gagamit tayo ng browser. Di ba, ano yung mga browser na ginagamit natin? Yung Google, yan, o kaya sa Messenger o kaya sa Facebook, mga ganon. Di ba? Website. Pwede rin. Kaya sa yan yung application layer. Then, next layer is the presentation layer. The presentation layer ensures that the information that the application layer of one system sent out is readably by the application layer of another system. If necessary, the presentation layer translates between multiple data format by using a common format. If you want to think of layer 6 in a few words as possible, think of a common data format. Okay? O ito yung tinatawag na data representation. Ensures data is readable by receiving system. Format of data, data in structures, negotiates, data transfer syntax for application layer. Okay, ano yung trabaho ng presentation layer? So, sinisigurado niya na meron siyang connection o kaya sinisigurado niya na yung data na sinesend mo o send niya ay nababasa rin ng ibang terminal. Diba? Ano yung tinitignan niya? Yung data format, data structures. Yan. Kung paano ginawa, ano ba yung format ng data? Ano ba yung program na ginamit? Di ba? Ano ba yung application na ginamit?
Okay? Then the presentation layer translate between multiple data formats by using a common format. Okay, dapat parehas sila yung ng format sa pag-receive, sa pag-send. Okay? So yan yung presentation. Dito naman sa session layer, as its name implies, the session layer establishes, manages, and terminates session between two common communicating hosts. Okay? The session layer provides its services to the presentation layer. It also synchronizes dialogue between the two host presentation layers and manages their data exchange. If you want to remember, layer 5 is as few words as possible. Think a dialogue and conversation. Yan. So session layer, example, di ba, in-establish niya yung and manage and terminate session between application. Sabihin na natin na meron tayong conversation. Okay? Ano ba yung ginagawa pag may nag-uusap? Di ba? O kaya sabihin na natin na may kausap ka. Ano ba yung ginagawa? Okay? Tumawag ka. So ano ba yung ginagawa? Pag tumawag yung isang tao through cellphone, example, through telephone. Di ba, minsan, kino-connect muna natin yung communication. After that, yan, yung mag-uusap kayo kung ano yung pag-uusapan nyo, di ba? That is session. Ano ba yung pag-uusapan nyo? Then, pagkatapos yung mag-usap, then, terminate mo na yung conversation. Mga ganon. Of course, i-establish muna yung, yung communication nyo. Yan. So, yun nga, sabihin na natin yung dalawang nag-uusap. That is session. Dalawa, tatlo, yan. Session layer. So, i-establish nyo muna yan. Ano ba yung pag-uusapan nyo? Ano yung mga mangyayari? Mga ganon. Then, of course, sa session layer kasi, sinisynchronize niya yung dialogue between the two. Okay? The two host presentation. Okay? And manage their data exchange. So, siyempre kapag data exchange, pag sinabi natin data exchange sa network, of course, sa computer kasi sinisigurado niya lahat-lahat na yung communication is okay. From application, presentation, and session. Okay, so, okay, natapos na lahat. Okay, natapos yung application, presentation, and session. Na-establish na lahat ng yung network. Okay? Na-establish na lahat ng network. Okay, connected. Na-connected. Connected na siya. Okay, pagdating sa session. So ngayon, dito tayo sa transport. Sa transport kasi, the transport layer segment data from the sending host system and resembles the data into a data stream on the receiving host system. Layer 4 is the boundary between media layer, protocol, and host layer protocol. Okay. Layer 4 also deals with flow control, okay, windowing, and reliability of communication, the acknowledgement. So, yung layer 4, since transport, kasi alam naman natin kung ano yung transport. Kumbaga, siya yung magdadala. Okay? Kumbaga, transportation, siya yung magdadala ng mga data. Of course, pag dala ng data, sinisigurado muna niya kung
saan siya dadaan, saan niya dadalhin yung mga data. Di ba? So ito yung tinatawag na end-to-end connection. Okay? From transport to transport. Okay? Transport layer concerned with transportation issues between hosts. Okay? Dalawa. Yung transportation. Okay? Yung ano ba yung transportation? Yung paglalagyan ng mga data. Okay? Data transport reliability and establish, maintain, terminate virtual circuit. Fault detection and recovery and information flow control. So tinitignan niya kung okay ba yung network, okay na ba na pwede na bang mag-transmit ng data. Yan. And dinidetect niya yung mga fault. Okay, okay. Sa data mismo, kung may issue yung data, may error, yan, binabalik niya. Okay? Yan yung ginagawa ng transport layer. Dito naman sa network layer, the network layer is a complex layer that provides connectivity and path selection between two host systems that may be located on geographically separated network. If you want to remember, layer 3 is in as few words as possible, think of path selection, routing, and addressing. Okay? Provides connectivity and path selection between two end system and domain of routing. So siya yung naghahanap ng daan, nagro-route. Okay, kung may traffic, siya yung nagro-route. Okay, reroute. Then, siya yung nagbibigay ng address. Okay? Yan yung trabaho ng network layer. Address, routing, and path selection. Kung saan ko ba dadalhin to, anong dadaanan ko, mga ganon. Then, ano ba yung address? Okay? Address ng computer na pagdadalhan ko sa mga data na to. Yan yung ginagawa ng network layer. Yan. Address and best path. Yan. Diba? So ito yung mga functions. Okay? Functions ng layers, network layer. Next layer is the data link layer. Provides reliable transit of data across the physical link. In so doing, the data link layer is concerned with physical as opposed to logical addressing, network topology, network across error, notification order, delivery of frames. If you want to remember, layer 2 is in as few words as possible, think of frames and media access control. Yan. In other words, data link provides reliable transfer of data across media. Yan. Sinisigurado ng data link na lahat ng mga data na i-transfer sa kabilang network o sa kabilang computer ay reliable, okay na siya. Yan. Then, siya yung gumagawa ng physical addressing. Okay? Physical, ibig sabihin, may connection na sa ibang computer na siya. Okay? Connected na siya. So, sabihin na natin na connected sa internet. Okay? Hindi lang sa LAN. Of course, pag connected sa internet, yan, yung data link, hinahanap niya. Okay? Siya yung naghahanap. Yung address. Okay? Or siya yung nagda-direct sa address na yan.
Ito yung address, dito mo dadalhin. Yan. Then, yung physical layer naman defines the electrical, mechanical, procedural, and functional specification of for activating, maintaining, and deactivating the physical link between end system. Such characteristic as voltage level, timing of voltage changes, physical data rates, maximum transmission distance, physical connectors, and other similar attributes are defined by physical layer specifications. If you want to remember layer 1 in as few words as possible, think of signal and media. So, yung physical layer, ito yung tinatawag na binary transmission. Wires, connectors, voltage, data rates. Kumbaga ito na yung data path. Diyan na dadaan yung mga data. Okay? The physical layer. Ano ba yung data na yun? Yun yung binary codes o kaya binary transmission na tinatawag. Okay? Yung dadaan sa data na yan o sa data bus na yan, sa cable na yan, sa wire na yan, sa connector, binary na siya. Okay? And of course, kapag gagamit tayo ng internet na mag-send ng data, meron tayong conversion. Okay, data conversion na nangyayari. Yun yung modulate and demodulate. And yan yung gamit ng modem na tinatawag. So, once na mag-send tayo ng data or information outside LAN, yun, nagagamit natin yung modem na tinatawag. Modulate and demodulate, tinatransfer niya ng yung data from digital to analog, analog to digital. Yan. Kasi alam naman natin na yung computer, ang binabasa lang niya ay binary, zeros and ones. Kaya meron tayong tinatawag na binary transmission, yung physical layer. Okay? So ito yung encapsulation ng data. Okay? Data and tawag doon yung layers, presentation layers, application layer, yan. So ito yung example ng ng computer 1 and computer 2 or A and B. Okay, from pag nag-transmit tayo, yan yung yung parang diagram niya. Okay? From data in application layer, yan 7 to application to physical. And dito naman sa kabila, from physical to application. Okay? So ito yung mga data sa natin. Then meron tayong tinatawag na na header, packets, at saka tawag doon, data. Okay? The application or the layer, the header, packets, and frames. Yan. Yung mga L7, L6, L5, mga ganyan. Layer 5, layer 6, layer 7. Okay? Pag nag-send tayo ng data, at di ba nasa layer 7 tayo sa application layer, yan, from computer A, ito, yung computer A natin. Pag computer A, meron tayong, nandito tayo sa layer 7 and the data. Okay? Application, layer, and the data. Then dito sa presentation layer, napapansin nyo na yung layer 7 ay kasama pa rin siya with layer 6. Di ba? Then sa session layer naman with data, layer 7, layer 6, and layer 5.
Yan. Then from transport, layer 7, layer 6, layer 5, and layer 4 hanggang sa pagdating sa data link. Okay? Lahat na ng lahat ng mga nasa taas from layer 7 to layer 2 or layer 3 may kasama sila, magkakasama sila. Di ba? So ibig sabihin, habang pag nagsesend tayo ng data, yung mga layers na yan ay kasama na maisesend para basahin ng kabilang computer. Ngayon, pagdating sa physical layer, di ba, lahat-lahat napunta yan sa Then, pagdating sa data link sa kabilang computer, unti-unting, kumbaga natatanggal yung mga layer na yan. Kumbaga, naiiwan sa ibang layer naman. Okay? Yung layer 1, example, or layer 2, pagdating sa network, kumbaga naiiwan na siya sa data link. Okay? Di ba? Number 2 yung data link. Pagdating sa network or layer 3, yan, nawala na yung layer 2. Yung layer 2, meron siyang header na tinatawag. Okay? Layer 2 with header. Yan. So hanggang sa application layer sa taas. Okay? Napapansin nyo na yung layer 7, yun na lang ang natira sa application. Kumbaga, halos parehas na sila. Okay? Natanggal na yung mga layers sa kabila. Kumbaga, naiwan na siya sa kabila. Okay? Yun nga sabi natin, pag transport, direct yan. Yan. So, ibig sabihin, siya yung nagbabasa. Okay? Yung transportation. O nagdadala. Okay? So, ganun lang yung ginagawa ng network sa mga data natin. So, every session, every layer, every model, layer, kasama yan sa na ma-send sa another computer. Diba? So, yan. Okay, summary of the model. OSI model. Yan. Description, application control process to applications as file, print, manage, database. Yan. So, this is only summary. Yan. 5 conventional steps to encapsulate data. So, ganun din yung nangyari sa encapsulation. Okay? So, dimensional step na. Conversion step to encapsulate data. Yan. So, parehas din siya. From email message, yan, meron tayong data, segment, and the packet. Then, data, nandiyan yung data, frame trailer, then napunta siya sa, naging binary siya and naging buo, okay, yan. Ito na yung data na tinatawag, yung packet data. Kumbaga buo na siya, then ready to save or transmit sa network dito. Yan. Yung header na tinatawag, yun yung mga tawag doon yung mga layer. Okay? Sila yung mga layer sa itaas. Okay? Napupunta siya sa physical layer from application to physical. Okay? Yung frame,
Yan. Mga additional, kumbaga, additional data na isasama sa mga header. Yan. Okay, yan, ganyan. TCP/IP model. Yan. Transport Control Protocol IP address o IP. Internet Protocol. Okay. So, application, transport, internet, network. Yan. Pag sinabi kasi nating TCP/IP, kumbaga yung model niya, yung model is parang na-compress o kaya pinag-isa. Sa application, pag sinabi nating application, we have the application, presentation, and session. Pero yung transport, yan, isa lang yan, and network. So, isa lang yan. Transport to transport, network to internet. Yan. Yung pag sinabing network, yun yung internet na tinatawag sa TCP/IP. Pag network naman, layer, yan yung data link at saka physical layer sa OSI model. Yan. Okay. So ito naman yung yung mga gumagamit ng OSI model. Okay? Yung sa application na file transfer control file transfer protocol, HTTP, yan, DNS, domain name system, telnet, and MP. Yan. The presentation and session naman, yan, very little focus. Sa ano lang sila sa connection o kaya sa pag verification, kumbaga verification of a connection. And transport, we have the TCP, or the internet, and network, IP, okay, internet protocol, the internet and data link, and physical, yan, Ethernet, common LAN technology, yan. Kumbaga physical yan, physical sa cable yan, may cable. Okay? So, yan yung okay, so yan yung mga yung mga OSI model layer natin. So we have week 7 and week 8, yan yung coverage niyan. So kumbaga yung week 8 natin continuation ng week 7. Okay, so since meron tayong week 7, meron tayong week 8, dapat din na meron din mga pagsusulit sa mga sa mga week na yan. Okay, so every module meron tayong activity na tinatawag. No. So ibig sabihin, sa week 7 may activity, sa week 8 may activity. Yan. So dapat tapusin niyo 'yon, answeran niyo 'yon para doon ko kayo i-grade. Okay? I-check ko yung ginawa nyo, i-grade ko kayo. Okay? So kapag ibig sabihin, kapag hindi nyo natapos yan, wala kayong grado. Okay? O kaya wala kayong score. Diba? So, yan. So hanggang dito na lang tayo sa week 8 natin. Sana naintindihan nyo kaya na dagdagan na naman yung knowledge nyo about network or networking. Sana masagot nyo ng maaga yung mga activity nyo para lalo na yung mga graduating natin. Yan. Dapat makapasa kayo ng mas maaga. Okay? So hanggang dito na lang. Then God bless and goodbye.